Alam niyo bang sobrang weird ng illusion na ito mga Lodi? Kasi meron tayo ditong tao na glass, okay? At meron siyang box. So ang gagawin natin mga Lodi is ilalagay natin siya dito sa box. Ayan, kung makikita niyo is wala siyang kawala. At isasara natin itong box. At syempre, meron siyang dalawang lock. So ang gagawin lang natin dito mga Lodi is ilalock natin itong box. Ayan. Tapos dito sa baba. Para walang kawala yung tao. Okay? So, ang gagawin natin mga Lodi, ayan, nakalak na yun. Lock dito, tsaka lock dito. Kung mapapansin nyo mga Lodsis, meron tayo dito plastic na espada. Ang napaka-weird nito mga Lodsis, kung makikita nyo itong mga butas na to, pag pinasok mo itong plastic na espada, tumatagos siya. Ano? Kita nyo yung mga Lodi? Tumatagos siya. So, kung mapapansin nyo mga Lodsis, marami siyang butas. So, subukan natin lahat yan kung talagang papasok siya. Papasok siya mga Lodi. Di ba? Ang weird. Ano nangyari yun? Kita niyo yan? Papasok talaga niya sa butas mga Lodi. Di ba? Sobrang weird. Kita niyo yan? Talagang tumagos siya mga Lodi. Okay? Tumagos siya. Ang pinaka-weird nito mga Lods, pag tinanggal natin itong mga espada na to, ayan, tatanggalin natin yan, at tinanggal natin itong lock, ayan, tanggal yung lock, at pag binuksan natin itong box na to, kung mapapansin nyo mga Lods, etong plastic na tao, ayan o, kung mapapansin nyo, wala naman siyang butas. So paano nangyari yun?